Hey, what's up mga guys? So ayan, dahil birthday ngayon ng aking kambal na anak, ay kami ay namasyal ng konti. Then kakain kami sa kanilang paboritong kainan. Okay, so ayan guys, kompleto. Yung anak ko lang panganay pa lang wala kasi busy sa work. Ato si Mrs. Guys, what's up? So up is me, Boss Panalo in the house. Shout out to the whole world, Panalo! Ate Chloe. What's up? So ayan guys, kain muna tayo. Siya nga pala, dito pala kami sa Baguio. Dito kami kakain sa may favorite restaurant ng mga kids, Grumpy Joe. Here we go! Grumpy Joe! Panalo! Tara guys, pasok na tayo. Our style no party. This way na lang. Okay. Ayan. What's up? So up, you know, 5 cheese. 5 cheese. Wala kang cash ka na. Ay, pwede sa party. Dali. Sinoy po. Dati pwede kami mag-ice cream din. Yes, later, okay? Sabi na yung pizza dito sa gitna na lang. Sure, sa gitna na lang. Sa akin, saan ba? Ito yung pizza na lang sa gitna. Very wants Panalo! Ano yung water lang kung thirsty? Here's yours. Balik ka po na.
so much. Daming nahulog. Let's eat. Let's eat. Gusto ko mag-pizza. Ano pizza muna una? Best birthday. Best birthday. Best birthday. Wala sa atin. Ano bigay sa akin pera? Sayang siya. Pero eh. Regalo. So ayan guys, tapos na kaming kumain dito sa May Crampy Joe, here at Baguio City. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe. At huwag na kayong mahiyang mag-subscribe. Yes, at maraming salamat sa inyo. Happy birthday, Kambal! Panalo! What's up? Dahil birthday namin ngayon, may bagong kaming shoes. Panalo! I love you, Dad and Mommy. Panalo! So, is me, Boss Panalo. Shout out to the world. Panalo! Bagong shoes. Panalo! Hello guys, what's up? And magandang araw sa ating lahat. Especially sa mga kabos panalo natin dyan. So today's vlog, dahil birthday ng aking anak. Of course, birthday ng aking anak na Kambal. So promise namin, nabibilan namin sila ng bago nilang shoes. So ang dami namin pinuntahan. So nakapili sila dito sa May DC Shoes. Abangan nyo guys kung ano yung mga shoes nila. Size na lang, okay lang. Kambal, sap. So, anong size yan sa'yo, Josh? Kulog, anong size? Size 8. Size 8. Sa'yo ko, Kidlat? Size 9. Size 9. So, okay na yan, ha? Pila kayo sa isa na unay sa amin, mo ka na? Okay lang.
Kaso yung pony, worth of 5,000. Parang hindi ko masyadong bet. Opo, maganda to kasi vulcanize yung gilid niya kaya hindi naman napupunta. Tapos panlinis lang pala dyan kahit yung ordinary na wet wipe sa sweat, yung soft na brush mo. Mami kasi Okay. Mami jacket. Mami jacket naman natin. Happy, Kambal? Happy? O, Kambal. Toron. Sino ang Toron? What's up? Talagang hindi ko kinain ng tanghali din eh. Oo, ako rin ha. Wala ako Nahilig pero ako nagkapian lang. Hindi mo lang magsabi. Andun pa yung Shanghai sa lamesa. Madaya. Hindi ako kumain talaga. Mami, Titiis ko. sino pang gusto kumain? Ako Now, you want to eat more? Walang ulam. Ito, mami. Kunting hiya naman dyan. Ano? Para sa'yo. Para sa akin talaga. Kunting hiya naman. Pero wag mo ko tignan. Sinabay kita sa ano, sabi mo, ogre, ogre. Bakit? Uy, wag ganyan! Ano mo? Nagkape mo lang at pumunta field din na inayos eh. Dapat isang beses lang ngayon inayos. Okay na dapat awa. Dapat wag ka malapit. Nagkape mo ay lang ayos lang. Hello guys, nasa bahay na kami. So tapos na ang celebration ng Kambal Panalo birthday. Simpleng handaan, simpleng food, okay na, masaya na. Importante sama-sama tayong family. So, Kambal, ano masasabi nyo? 10 over 10. 9 over 9. 10 over Wala 10, man lang of thank course, you. syempre. Thank you, Ate Chloe and Daddy, and Mommy. Ate Thank Justin. you. Panalo. Si Ate Justin nyo, Ate Pretty. Thanks sa Bili niya kayo pang pangkain. Panalo. So guys, don't forget to subscribe. Peace out. Panalo! Panalo. Panalo!